kakaunti lamang daw po yung mga nakikisa patungo sa pagbabago. Dami. Universal healthcare ipatupad, ipatupad ng matotohanan. Grabe, napakadami, lalong-lalo ng mga kabayan kung sumama ito at mag-isa ito sa bahagi po ng EDSA. So mga kasama po natin dito ay yung mga labor group, no, na sumusuporta para po sa pagbabago. Mabuhay ang Aglo! Hello, buhay! Mabuhay ang Aglo! Buhay si Vic, Attorney Vic Rodriguez. Nating mga kababayan, sama-sama yan. Ang dami yan. So hintayin natin hanggang sa pinakadulo para makita natin kung gaano karami ang ating mga kababayan na kasama sa may bahagi nito, no, na rally dito sa may bahagi ng Recto papunta sa may bahagi. Ay, nag-reconnecting tayo. Wala tayo, naka-reconnecting. Ayan, no? Dami mga kababayan. Reconnecting lang tayo sa ating live. Grabe. Wala ng signal, pinatayan tayo ng signal. O mga kababayan, dahil nga po sa nagkaroon ng peaceful rally dito, wala na pong internet connection yung smart. Ayun, biglang bumalik. Ayan mga kababayan, muli tayo nagbabalik dito sa ating live na pansamantalang biglang nawala po yung internet connection dito po, no? Dito sa Maynila. At napakahaba pa po, no, ng pila na to, yung ating mga kababayan na kasama po sa peaceful rally na ito. So habulin na natin dun sa bandang unahan. Medyo malayo-layo na rin. So nagkakaisa na po ang sambayan ng Pilipino. Grabe yung amoy dito ba? So habulin na natin hanggang sa bandang unahan mga kababayan. Napakarami nito, napakahaba na. Kaya sa ating mga kababayan dyan, no, punta na rin kayo dito po, no? Lumigaw na tayo sa Rizal Ave mga kababayan. At napakahaba pa po nung ating pila, no? Yung nakahilira natin mga kababayan na nagmula sa may bahagi po ng Moraita.
ni Inday Sara Duterte. Oh, yan, dami. Mga nakamotor pa dito, oh. Grabe ang dami. Simula na ulit, oh. Kaya kayo mga kababayan, punta na rin kayo dito. Makiisa na po kayo para po sa pagbabago, no? Kailangan natin kasi sulong, no? Huwag natin hahayaan na basta lamang po na gastahin ng ating kongreso, ng ating presidente ang bilyon-bilyon piso na hindi naman natin po alam o nakikita yung kanilang mga proyekto. Sara Duterte na confidential fund talagang sinisili po nila, pero hindi nila sinisili po mga kababayan. Hindi po nila sinisili yung bilyong-bilyong piso na ginagasta po ng mga buwasan na yan sa kongreso. Yan, no? Sabi ng Ganda Duterte 2028, Inday Sara for President, and Tatay Digong for Vice. Yan. Sir Joseph Quijano, mga Duterte dapat everywhere. So, yes, no? Iba't ibang bahagi po ng ating bansa ay nagkakaroon po ng peaceful rally. Dito sa may Manila, ito, no, nagkakaisa po dito yung Maisog, no? At sa may bahagi po ng EDSA, yung Duterte supporter, BBM supporter. Tapos sa may Davao, nandyan din po yung napakaraming KOGC, no? Member na sulit ng suporta